No floor director. Pwede man lang mag-toilet break habang nag-aantay? Ah, sige. Okay. Excuse me. Sir, kayo? Toilet break? Pangatlong ihi mo na yan, Mar. Pagka gano'n, na-nervyos ba niyan? You know, we honor the Dang Matuwid and yung mga continue natin ang Sus Mario Sepruhas. Pero itong mabubuhay, itong mga yawa na ito, mga buhay, marami ka talagang mura matanggap sa akin. Pero pag ako ang na-presidente, wala na. Pag ako ang presidente, disente na yan. Mr. Ambassador, I'd like to welcome you to the Philippines. And would like to talk about the treaty that you'd like to make with us. But there are the things that I would like also to state before we continue with this meeting. Mga ganon. Anak ng... Ano yun? Teka lang. I'm taking this personally. Ano ibig sabihin? One word. If only I did not bring my wife here. Ito naman, walang ganun, sir. One word. Delicious. Delicious. Ay, teka lang. Alam mo, hindi ko alam kung maiinsulto ko, matatawa. Bakit mo insulto? Delicious. Number 2 na Pwede namang smart. Ayaw niya eh. Ayaw niya ng smart eh. Ayaw niya. Sige, biro lang to, ha? Alam naman ng Pilipinas. Number 2 na. Alam ng Pilipinas, smart ka. Hindi po ako takot mamatay. Ang aking ay hindi pwede na basta-basta tayong mamatay ng tao na walang proseso. Ang mga mahihirap lang ang pinapatay dyan. Sinong mga malalaking tao ang pinatay mo? Sinong mga malalaking... ang binangga mo? Hindi mo lang alam. Kasi wala kang alam talaga. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Sino po ba dito? I'm sorry. Senator Soto. Soto. Si Tito. Si Tito. Koko. Ko, medyo yung matak mo na nag-backjab ako sa laser. Pero mas gwapo ka kay Tito. Yung kalaban mo isa nandito. Almost all are really valedictorian. Sana consistently. Ako hanggang second year lang ako sa time na-expelled ako. Naiwan. But ito sila sana consistent valedictorian. Lahat yan sila puro mautak. Puro 95 yan lahat. Ako 75 lang. Pero yun, sometimes it's really a strange thing. Maybe by destiny. That lahat yung mga scholars noon sa UP, sa bata-bata lang ng mayor sa Davao. Sabi na may cancer ako, they have the papers and the x-rays and MRI. The media started, ganun ang mga trabaho nito. They were just to smell around. Can I ask the security guys to, na lang, lingkod na lang mo. I would be happy to die here. Hindi malingkod na mo. No, I've always... Panghawa na mo dyan kaya naka-block mo sa... Sige na yung... Umalis na kayo. Oh God. If God wants you dead right now, you'd be dead. Kasi unsay imong baton, it's destiny. And that was... I said, if God wants me to be president, He will make me president. If God thinks that I have a bad mouth, deserving or undeserving of the presidency, so be it.
Walang problema yan. Bakit naman nila ayaw tayong magsama sa isang kwarto? Pwede naman. Nagtataka din ako eh. Ikaw ata nagsabi, huwag mong ipapasukin si Duterte dyan. Kabugahan ng ito. Ang bugok. Dili sapat ang sweldo. Yan to para kang dilema. Di ba? Yan hinari ang bukaw. Mr. Mayor. You overheard that one message, you threatened to kill a certain Alfredo Mendoza. Napay ito. Ganun. Mendoza. And what is horrible is that right after 2 days after President was found dead with a gunshot to the head. What can you say about that? Huh? Yes. Ampun. Kalahin yung buto nila, ang bukira na. Pag tinoon yun sa trabaho sila. Human rights ba siya? Ano mga mobile classes? Mga karoon niya mga gustowas. Si Eka, kanyang lula ko na. O lula ko na. Yun, anak ko, siya nag-remind sa akin, sabi niya, huwag mong kalimutan ang 4Ps. Yung 4Ps, itutuloy natin yan. Ang masama kay Rojas, sabi niya, kung hindi raw siya manalo, yung 4Ps puputulin. Ulo, itong gagong to. Sabihin mo sa ganda. Harap sampak. Hinamang pa naman ako ng sampalan. Tapos suntukan, tapos barilan. Tapos minsan nakita ako sa TV. Parang gumagano'n ako. Nasusuka ako noon. Kasi may nadisgrasya ako sa motor. Naipit yung nerve ko dito. May infection ako bronchial. Mas lalong tumaas yung intensity ng ano ko. Nasusuka ako noon, kaya gumagano'n ako. Sinabi ko sa mga doktor, hindi ako makapagsalita sa inyo dahil nasusuka talaga ako. Hindi nga ako umabot ng kwarto, talagang tago sabi ni Rojas, si Duterte, wala na, masakit na ito, grabe. Ano pinagsasabi? Sabi ko, bago pa, sinabi na nga sa iyo na may ano ako. Sabi niya, hindi. Kailangan magsakit tayo ng medical certificate. Ano ito? High school? Ma-upset na sabi ng principal, wala medical certificate. Sabi ko, sige, gusto mo? Maghuwad tayo. Maghuwad tayo sa publiko. Huwad ka na. Sabi ko, anong gusto mo? Pero siguraduhin mo, may atuli ka, ha? Ragas mo. Alam ko, pisot na. Siya din umuran. Kapalpagan. Anong gusto mo? Palakihan? Kasi kung nakita ko yung kamay niya, kami mga lalaki yun, yan ang sukat. Sukat mo na ng kote. Ito, ang tanong na namin. Yung daliri niya, maliliit. Kita ko ba? Ano na? Hindi makakaasar itong buong ito. Kaya inaasar ko palagi. Kaya yung debate, sabi ko, Omar, 3 beses ka na bumalik na sa kubita, nervyos ka, no? Tapos, pag kumpisa na niya, the purpose mo, Michelle, natin naman, sabi ko, moderator, sabi nitong gagawin, kasi naman, this is a recording. Parang recording.
Maski sa'yo kami punta. Bukas na to. May pinipilit, talagang elitista. Senyorito, Senyorito Mar ang tawag niya sa kanto. Sa bahay na, Senyorito